sir. So today, dumating na yung pinakahintay natin, yung titanium na Racing Boy swing arm na standard, tsaka RCB na chain cover. So nabili ko siya, hindi ko lang kung 8,200 yata o 7,800. Kasi ang total na pinadala ko mga sir, 8,650 kasama na yung shipping. So ang kulay pala nito mga sir, titanium. So para maiba naman, kasi masyado ng common na mga sir kung silver pa rin yung kukunin kong swing arm. So tara mga sir, unboxan natin. So ito yung chain cover. Yung pagka-titanium niya mga sir, may pagkakulay gray. Kala nyo siguro yung titanium na parang violet siya. So ito siya mga sir, kung makikita nyo, parang siyang gray. Ay, ano pa nasa box niya? Sticker. Ayun lang mga sir, sticker lang ang ano niya. Wala siyang kasamang bolts. So may sticker tayo mga sir na libre. Wow. So shout out Racing Boy, aka Bob Scooters Trading, na binigyan pa tayo ng libreng t-shirt. Yan. So ito na siya mga sir. Para siyang gray. May pagka-gray siya mga sir. Okay na rin Ganda. Ang libre niyang axle mga sir, yung sa rear wheel lang. Yung dito sa may wala siyang So tara mga sir, kabit na natin. A few moments later. So bago natin simulan mga sir, tanggalin muna natin yung chain cover, swing arm, tsaka shock.
So okay na siya mga sir.